Ang 10 halamang gamot na aprobado ng Department of Health. Ano-ano nga ba ang mga ito at anong sakit o karamdaman ang pwedeng magamot ng mga halamang ito? Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaalaman tungkol sa mga halaman. Narito ang 10 manghalamang gamot sa Pilipinas na inaprubahan ng Kagawaran ng Kalusugan ng Pilipinas sa pamamagitan ng Traditional Health Program. Ang lahat ng 10 halamang ito ay napag-aralan ng lubusan at napatunayan na mayroong benepisyo na ibinibigay at nakagagamot ng iba't ibang mga karamdaman.